Hello, good morning. Maaraw na umaga sa inyo lahat. So, update ko kayo ngayon sa mga price ng mga eggs. So, nag-ulan-ulan. Ayan. Medyo tumaas na yung mga prices ng mga eggs natin. So, guys, panoorin nyo lang tong video para malaman nyo kung magkano na yung mga updated price ng small and medium na eggs. So, stay tuned! Hello sa inyo lahat mga ka-business. So, update ko kayo sa price ng eggs natin. So, ang i-update ko muna na price sa inyo is yung ating small and yung medium. So, guys, ito yung updated price natin. Ayan, yung updated price natin ng medium and small. So, nakabili lang ako nung isang araw pa to, kahapon yata. Nabili ko yung small natin for only 165 pesos and yung medium natin is 180 pesos. So, compare natin sa nakaraang araw, eh medyo mababa pa yung small and medium natin. So, mag-ulan-ulan kaya medyo tumaas na naman yung eggs, yung price ng eggs. So, yung 12 tray, ayan, kung 12 tray siya, 12 tray times 165. Yan, 1980 na yung ating small. Yung medium naman 180 times 12. Yan, 160 kung per case ang kukunin nyo. So, kung 12 times natin ng 165, 1980, ay sorry. Kung 12, yung bentahan naman pala is 180. 180 benta ko ng small natin. So 180 minus natin ng 165. So meron tayong 15 pesos per tray times natin ng 12. So, yung kita natin sa isang case or 12 trays is 180 pesos. So, kapag napaubos mo yung 12 tray na yan, titita ka ng 180 pesos. Sa medium naman, yan, benta ko sa medium is 200 less 180. Yan, 20 per tray. So, times natin ng 12. So, meron tayong 240 pesos. Add natin yung 180. So, meron tayong 420 pesos if mapapaubos natin yung isang case. Yung isang case ng small and isang case ng medium. So, yun yung kita natin for today. Guys, kung mapapaubos natin yung 2 case. So, kung mapapaubos natin yung iba, meron pa tayong large, XL, and double XL na egg. So, medyo makikita tayo ng more or less 1,000 pesos. So, yeah. And, ayan guys, marami tayo nabasa na egg. Tayo na lang i-discard kung paano natin makakaya. Pwede natin lutuin. Pwede rin natin ibenta ng 5 pesos each eggs para balik ko kulay lang. Yan. So, nag-transfer ko ng eggs kanina, yung nasa paper tray natin. Tapos, nilipat ko lang siya sa mga plastic tray. So, ayan yung nakuha natin. Lalo na malalaking sizes niyan. Double XL and XL yan. Ulamin na lang namin ito. Kabili naman ako ng talong kanina. So, tutortang talong na lang tayo. Sayang naman. So, yun guys. Kapag kumuha kayo ng egg sa mga suppliers nyo, kung may time kayo na pa-check muna bago inuha yung mga eggs. Pa-check na muna sa mga magdi-deliver. Makita talaga yung kasal na egg. Sayang din naman kasi. So, hindi siya masasayang kasi meron naman yung pupuntahan, pwede siyang lutuin. Pero,
kayo. Pero mas okay kung pa-check muna sa mga magbibili each tray para makita natin yung mga basta details. Ayan. So, yun na muna for now guys. At least na-update kayo sa price dito sa Pampanga. Ayan. Yan yung available kung export rate. Yung pala mantika guys, tumaas na yun. So, yun na muna for now. Thanks for watching and don't forget to subscribe para sa mga bagong updated na mga prices